Hey guys, what's up? It's me, Princess. And Nicole. And for today's video, we'll be doing our Christmas party! Today is Christmas and ngayon kami magki-Christmas party. Actually, ang gagawin namin sa vlog na to, may mga games lang kami na very famous sa TikTok. Yeah, trendy games. So, meron tayong 4 games in total, no? Tama ba? Ayan, guys. So, start tayo sa game number 1. Na tsempo mong ganon. So, Okay. So, anong prize? May mga prizes ba to? Kasi baka nagsasayang lang tayo ng oras dito. kung sino makasakto, 1,000 pesos. Oh, 1K! Pag may nakakuha na ng 1,000, habang umiikot, 500 na yung susunod. Saan papaluin? I think dito, maganda dito. Ang tanong, alam ba ni Mama, alam mo ba yung kanta? Baka naman pumalo ka lang dyan. Alam mo yung kanta ba? Hindi. Yan, Pakinggan mo yung kanta ba, ha? Dito mo kaya para direct. Ayun. Di ba, pakinggan mo yung beat, ha? May mahaba siyang ganon. Wala pa. Okay, ang first contender natin sa Whitney Houston Challenge for 1,000 pesos. Ako ang mananalo. Ay, huwag yung gugulat. Diba ako tumasik yung... Ay! Mama, hinihintay mo! Next, Karen! Woo! Next contender. Upo muna po tayo, mga senior. Trivia, favorite song ko yun. Huwag tayo mag-trivia ng ganyan kasi baka mapahiya tayo mamaya. Ayan na. Ha! Wala pa. Ayan, ito yun. Ayan na. Ah! Nauna siya. Oh, Casey ang next. Alam mo ba si Whitney Houston or... Yeah, I've heard of her. Mag-game ka na mag-isa mo. Your chance to win 1,000 pesos. Focus, everyone. Focus for 1K thousand. Nauna, Casey! Ready ka na? For 1,000! Patoli! Paano mo si Motra nakapikit ka? Ay, wala ba? Go, here we go. Guys, iba talaga pag-host. Narinig mo yung beso kasi yung kanta eh. Kaya pa... Okay, ito na. Fan ka rin ng Whitney Houston, di ba? Ayun na, focus ka dyan, madam. Excited! For our second round, ito parang second chance to sa mga hindi marunong. Dito, not bad. 500 pesos. Kaya hindi ka na ba na-practice mo na ba yun, Mudra? Oo. 50 pesos. Ay, 500 pesos. 500 pesos. Ay, ganyan naman. Kinakabahan na siya. Ayun na. Boom! For next contender, ayan. Ito ang nagsasabing favorite daw niyang kanta na to. For 500! 100 pesos! Palo or palo! Boom! Yan tayo ma. Ah! Again, favorite daw niya ang song. Yes. Favorite song ko yun. Yan natin kung manalo ang nagpalaro mismo. Kasali pa rin ako. Kasali ka pa din. Siyempre, para mabawi mo. Nauna. Si ate naman, 500 pesos. Ano na, hindi na kasali. Uy, kasali pa din yun. Kasali ka. Ayan na. Kasi naman ako sa phone. Sino na next? Casey. Okay, for our last round, 100 pesos na lang. So, 100 Sayang din yun eh. Pang banks mo din yan, no? Last chance mo, mama, for this game. Ay, kaya sigaw niya. It's Gareth. Karen Stir, your last chance. Ating man-man, oh. May ating man-man, oh. Sige. Go! Ano? Pasok! Nakuha na. 100. Ate, sabi mo 1-1. 100. Ako yung host eh. 100 pesos. Congratulations. Pitek na.
next game, kailangan nyo lang pitikin ng orange na bola. Nakita ko lang dito sa TikTok. So, kailangan nakaganyan. So, kailangan mapitik nyo lang siya. Yun lang naman ang challenge dito. At kung sino makakapitik, may 100 pesos. O, 3 tries na lang for everyone. Mama. Yan, ganyan. Ay, grabe, pirata ka dyan, mama. Pinocchio. Okay, ready? Timer starts now. Go! Yeah! Parang may 3 hours pa tayo naglalakad. Pitik na! Pitik na! Pitik! Oh, next. Okay. Okay, next, since tapos sa mata sa ilong naman. Go! Isang pitik lang? Ay, marami beses. Ay, isa na ginanong ganyan ko na lang. Daddy's turn. Ay, nag-start na agad siya. May practice lang. Para naman to. Kita ko lang agad siya. Yan. May 100 na si Daddy. Go! Start, go! Ayun na. Baba. Hindi mo walang coaching. Go! Ready? Ready? Ikot muna. Hindi. Okay, ready? For 1. Wala pang go. Siya yung host. 10 seconds lang. 2, 1, go. 10, 9, 8. Ang lapit ko na! Kasi... Game. Ulong. Game. Last try na to, last try. Nagasaan po kayo? Taga Pilipinas. Okay. Sinabagot naman. Sige, 3 hours na maglalakad. Mama, layo pa! Ang layo pa! Mama, layo pa! Oh. Mama, dali! May nakatakip po. Daddy. Daddy, shit. Andyan na. Si Mutra parang paniki ko. Last chance! Go, last chance. Last na to ah. Tama na naman ako dito. One more round. Another 100. Gets na dyan. Ako kuha na dyan. Oh. Asa na ba? Andyan lang yun. Diyan, Yes, malapit Saka na. na ito. Teka. Yes! Oh! Yes! Hindi pa kukunin mo. Pipitikin mo ha. Hindi mo kukunin. Malayo pa. Sige. Ah! Okay. Thank you. 100 pesos. Kaya lang kasi nawala mo yung bola. Tingnan natin. Medyo malayo pa. Malayo pa. Baba pa. Oh, you're too Taas mo far. eh. Go! Ang layo. Ang Go! layo pa. Go Ang na! layo. Baba. Go na! Sabi ng babae. Okay. Ang nanalo sa game na to ay si Daddy. Tsaka si Casey. Si Mudra nagnakaw lang ng 100. Okay, next game! Game number 3, guys. So, nag-prepare tayo dito ng mga colored paper. Basically, the rule is, if sinabi kong red, hindi mo dapat pipindutin yung red. Yes. Sample, guys. Yellow, red, blue. So, ang matira-matibay ay mananalo ng 1,000 pesos! First set of contenders, Edwin and Karen Torres. Ready? Yellow, blue, red. Wait lang! Bawal dalawang kamay! Isang kamay lang! Guys, sa likod. 3, 2, 1, red, blue. Bakit ka umabot doon? Lagay niya ng divider. Naintindihan mo ba? 3, 2, red, blue, yellow, red, orange, yellow. Daddy, napindot mo yellow. Out na po si Daddy. Mother versus mother. Interview, gets nyo na po ba yung rules? Oo. 3, 2, red. Ang tagal. 3, 2, orange. Orange. Yellow. Wow! Reigning queen!
Okay, so... Princess. Okay, this time mas mabilis po, no? Wala namang senior dito. Okay, 3, 2, 1. Red, blue, yellow, orange, orange, yellow, blue, blue, red, orange, yellow, yellow, red, blue, blue. Out na si Mommy! Okay, my siblings are here. Hi, what's your name? Casey. Okay, this time, switch kayo na upuan. Orange, red, blue, yellow, blue, orange, red, red, yellow, red, orange, blue. Oh! So, ang champion talaga for this round is Princess Torres! Ano masasabi mo? Isang kapamilya na naman natulungan natin. Umangat sa buhay. I think talagang nagsulit yung aking panonood sa TikTok. Yes! Oh, I have 2K! Congratulations, Princess! Okay, so for our last game, ito ay ating courtesy by Edwin Torres. So, ano ba mechanics ng game na to? Ima-match nyo lang yung items sa ibabaw. Parang gano'n, kung ano yung matapat, pag natapat mo na yung item na yon, may corresponding prize ka. So, are you guys ready? Yeah! Major prize natin is 3,000 pesos. Abi! Then, ready? Okay, all this muna, all this. Oh, ayan. Baka maano eh. Sorry. Next. Next. Three. Oh, next. Yes! 100 pesos. Okay, dyan na yan. Hindi ka kasarte? Kasama. Final answer, Casey. Yeah. Final. You won 3,000 What? So, Baka magbago pa isip mo. Wala. okay na yan. Sigurado ka ba? 50 pesos. You won 50 pesos. At least you won some. Sigurado ka ba? Yes! Ano yan? Wala yan. Sigurado ka ba? Sigurado na ako dyan. Baka gusto mo pang lumipat. Pat! You won! Ano ba? Oh my God! Thank you, Lord! Meron pa, may malaki pang amount. Meron pa? Okay, I see. Sure ka na ba dyan? Sure na! Early pa! Pat! Bakit may dinudukot? Dinudukot. Hala! Dalawa na lang! Sure ka na ba dyan, Casey? Pat! Lipat! But, May dinudukot, may dinudukot. Ako kung saan mo pa ilagay yan, mama. Saan? Pat? Sure ka na dyan? Kakulay mo pa naman, ma. Pat or lipat? Pat! May dinudukot. Okay, since we're done na sa games, now we're gonna do the last part na magkakaroon kami ng exchange gift. Actually, small gifts. Meron tayong twist na magkakaroon tayo ng white elephant. So, ano ba yung white elephant? So, para magkakaroon tayo spin the wheel and may chance na makiagaw yung isa't isa sa mga gifts nyo. Okay, ako una, color red for me. Makiagaw kayo, baka walang umagaw ah. Nakaka-offend yun pag walang umagaw. 1, 2, 3. What? wait. Give me that. Yes. Pero wag muna kayo maging masaya. Ang unang bubunot dito. Evelyn! Pwede kang pumili kung anong gusto mo dyan. Is Or this stay actual ka na candy? dyan. Stay ka na ba dyan? Stay now. Stay na. Okay? Casey. Since it's Pop Mart, I'm keeping it. Patingin nga nung popcorn. It's crime. Parang gusto ko siya. Ketchup ka ngayon. And si Daddy? Kunin kay Mudra. Ano ba to? Gingerbread house. I want the gingerbread. Green. Color green. Okay, ready nyo na sarili nyo. Excuse Okay, me. taas ang kamay. Huwag ka ba naman mahulog ako? Ay, Ibis! Mama Ibis!
Galing! Ay, gusto ko to. Sino mauna? Casey! Go. Okay, so si Casey ang may karapatan kumuha ng kanyang item first. I'm taking Sa akin na po yung green peas. Okay na daw si Mama sa banana it chips. right now. Ako na pala. I'm gonna keep this dried mangoes. Yes. I'm gonna get the dried No! No! Gusto mo to? Okay na ba dyan? Gusto mo tong matamis yan. Masakit sa lalamunan yan. Hindi ko ano gusto Oh, para mas masarap green peas to. Pili ka. Polvoro. Masakit sa lalamunan yan, ma. Maubo ka dyan, maubo ka dyan. Pink! Okay, ready? 1, 2, 3. Ano ba to? Rollers! Sakto sa akin to, masakit ang tuhod ko. Sino mauna sa white elephant? No! Ikaw! Yan! Nasa ko! So, ang lang. Thank you so much. Okay, Mudra, may gusto ka bang kunin? Akin na lang to. Okay, you don't want this? I don't like. Okay, you don't like boy. Ikaw, Daddy. Akin na rin to. Okay! Color! Next! Bye! Bumalik din sa akin! I like this. Yun eh! Yes! Vivian! What color ka sa gold? Black! Yes, black! Mga black gifts yan. 1, 2, 3. Oh, I want that! I kinda want this one too. Okay. Mukhang sasakit ang lalamunan ni Mudra. Karen! Si Karen ulit! Option. Mukha mo naman to eh. Change tayo, ma. Change. Budra. Okay na. Bumalik sa Mudra. Anong gusto mo ba? Ayoko niyan. Sorry ah. Sorry ah. Okay ka na dyan? I'm okay with it. Casey, what color ka? Color blue. Color blue. Color blue. 2, 1, go. Oh, wait lang. Huwag muna kayo maging masaya. I'm gonna keep this. Kukunin ko kay ate. Ikip ko na to. Mudra, yours na. Ito to. Wait. Wait. Wala akong makuha. I like this. I like this. I like this. Casey, ikaw na. Doon yun. M&M's. Eminem. Okay na ta. Okay na ta. Palit tayo Casey. I know we can go. Okay ako na? Casey, balik tayo. Stay na ako. I like this. Okay guys, that's it for this video. We're done na. Merry Christmas everyone. Mag-exchange gift pa kami guys. Thanks for watching.